isang mapagpalang umaga po, mga kabagwis, kabalahibo, kalipad, at kasabong. Mga kasama, marami na kasing nagtatanong sa atin, no, regarding para dun sa mga supplements natin, no. Marami kasing medyo hindi naiintindihan ang bagay-bagay regarding sa kung ano nga ba ang tinatawag nating regimental supplement at ano-ano uri nito, no? So, para hindi po tayo maligaw, so nandito po uli, no, si Mr. Natural para ipaliwanag at babaybayin natin sa inyo, no, yung mga magagandang topic na to na sigurado na makakapulutan nyo ng panibagong kaalaman. Knowledge, ika nga, is power. Sabi nga natin, mga kasama, iba yung may alam, iba yung may pundasyon. Huwag tayong maniniwala sa kung ano-anong naririnig natin. Aralin nating maigi nang kayo mismo matuklasan ninyo ang katotohanan sa likod, no? Sa likod ng mga produktong ating tinatangkili. Kaya sa ilang minuto lang, mga kasama, tayo magbabalik. Kaya kapit lang dito sa JRB, ang inyong Mr. Natural. Nakbay kaalaman sa ilang saglit lang. Subscribe and share. Pindot na! Okay, mga kasama, tayo ay nagbabalik na po sa ere. So, napansin niyo, mga kasama, nandito po tayo sa mini studio ko, no? Right now, nandito kasi ko sa aming satellite, but hindi ko kayo maituto right now because mayroong kaming family gathering. But since pangako ho ng admin natin na kayo ay gagabayan natin, no? Para maintindihan nyo po ang tinatawag natin na supplements type, no, which is the regimental and the conditioning. So, mga kasama, number one, bakit napaka-importante na lagi kong sinasabi, always consider ang ating mga alaga na naka-precon. So, hindi na ho ako magbabanggit ng mga regarding, no, kung anong class o classification ng alaga natin. Alam naman natin kung ano yung pinag-uusapan natin dahil medyo restricted to. Dahil bawal ho ito kay YT, no? So, ba't pipilitin natin na mapaliwanag, no? So, mga kabagwis, kabalahibo. So, alam nyo na ibig ko sabihin. Bakit kailangan ng precon? Kayo ba ay naiintindihan nyo yung tinatawag na vitamins and mineral deficiency? Okay, ito ang kahalagahan niyan. Kapag tayo'y matagal na hindi nagbibigay ng kahit na anong suplemento o bitamina sa ating mga alaga, no, eh ito ay nagkakaroon ng tinatawag na vitamins and mineral deficiency. Okay? Pag nagkaroon po tayo noon ng minerals and vitamins deficiency, napakatagal ng recover up nito para mag-adapt uli ang katawan nila doon sa mga ipinapasok natin. Sometimes it was took around 3 to 4 weeks, sometimes it months. Makikita nyo naman ho yun, eh, doon sa appearance ng ating alaga. Makikita nyo naman ho yun in the terms doon lang sa kanyang feathering, no? Makikita nyo kung nagre-react na po. Like for example, what is best example that can I give you right now is what you call scurvy, no? Scurvy is tawag dito, ito yung outcome, no, ng pag-intake natin ng vitamina C, no? So yung vitamina C na yan,
yan ay nade-develop, no? Na ipapasok natin sa katawan natin, nade-develop yun, napuproduce yun, nagiging scurvy. Ang scurvy, ito yung micronutrients, no? Na lumalaban ho, nagbibigay ng kakayahan sa ating mga antibodies na lumakas para ma-prevent na ang any kinds na mga problema na maaaring ma-encounter ng ating mga alaga. Gaya nga nasabi natin, ang pagpasok ng vitamina C ay pagpapalakas ng resistensya. So, yun yung scurvy, no? So, tandaan ninyo mga kasama, napakaliit na amount lang ang kailangan ng ating mga alaga para mag-develop po, no? O magpasok ng vitamina na kailangan ng katawan ng ating alaga. Kaya nga po, micrograms lang ang kailangan. Take note mga kasama, micrograms. Dahil maliit ang timbang nila, so kaya micrograms requirement. Okay? Sa tao, mabigat tayo, kaya milligrams requirement. Kasi may tinatawag tayong amount na kailangan lang ng katawan. Kaya kahit anong saksak nyo dyan ng gamot na kung gaano kataas man yan o anong mamahalin man yan, still at the end, parehas lang ang ipaprocess ng katawan. The rest ng sobra, tapon, discharge. Yan ang tatandaan nyo mga kasama. So, pag na-correct na natin yung mga deficiency na yan, no? Ibig sabihin, gaganda ang pag-absorb natin ng mga nutritional o beneficial vitamins na gagamitin ng katawan, especially ng ating alaga. So, bago tayo pumasok dyan mga kasama, lagi kong inuulit sa inyo, alamin ninyo kung ano ang prepared ninyo para alam nyo kung anong paghahanda ang gagawin ninyo. Kailangan nyong alamin ang mga base supplement na gagamitin ninyo. Uulitin ko, alamin ninyo ang dalawang klase. Okay? Kasi meron tayong tinatawag na oil-based o fat-based supplement at merong water-based supplement. Kapag fat-based supplement, ito yung mga bagay na pag pinasok mo sa katawan, hindi ka agad nagagamit kasi iniimbak pa, no? Naiimbak pa sa nagiging taba muna, no? Sa paligid ng mga katawan at naiimbak sa atay. Pero once na naimbak na yan at nasimulang na i-process ng katawan, it takes longer, no? Matagal. Matagal yan na nanatili sa katawan ng ating alaga. It usually, it takes around 30 days to 6 months ang tinatagal niyan. So, ano nga ba yung mga oil-based o fatty soluble based vitamins, no? O yung vitamina, which is the vitamin A, D, E, K. Yan yung mga sample ng fat-based, no? Fat-based o oil-based na vitamins. But, meron din po tayo mga B-supplement na fat-based. Ano po yun? Which is ang folic acid or tinatawag na not folic acid, that is B12, no? Yan lang po yung isa na nagkakaroon ng fat soluble or oil-based system. The rest ng B-class ay lahat yan ay water-soluble. Ano nga ba ang water-soluble? Ang water-soluble, ito yung mga vitamina na pag pinasok mo sa katawan in a matter of days or hours ay nakukonsume na ng katawan ng alaga natin at nagagamit na. But usually, it only takes around small, no? It was, what you call this one? Minimize yung kanyang tinatagal sa katawan. It's maybe around 10 to 15 days, wala na yung binigay nyo. So, isipin nyo yun mga kasama. 10 to 15 days,
in a single given. So mag-isip kayo, kailangan ko pa ba magpasok ng same formula na ganito ganyan? Tatagtarin niyo pa ba? Di ba hindi na? Kasi kailan kayo magpa-follow up? Ang follow up is always acceptable by the body 3 days before the expiration of the first dose given. Okay? So yan na, nililinaw ko na. Kaya wag ho tayong masyadong nagger na ang dami-dami yung pinapasok, no? Eh ang tanong, lahat ba yan nagagamit nila on the day of the event? Di ba? That is logical. Ang tinuturo ko na ho sa inyo ngayon right now, ine-expose ko na sa inyo, is medical theory. Ito yung totoo. Siguro after na mapanood na naman tong vlog kong to, suspended na naman ako because of the yung mga larger companies na yan ay tatamaan. But this is the reality. This is the truth. So I want to spread the truth only. So marami nga dyan sa merkado, may tinatawag na double branding, triple branding, just for marketing and sales strategy. Nakasama lahat sa programa nila. Tatlong klase. Pero iisang medications. Iisang suplemento. Okay? So may mga babasahin ako sa inyo, no? May mga notes ako rito na ito eh, naka-notes na to doon sa books na ginagawa ko, but yung books kasi yung pansarili ko, no? Wala akong intention ilabas sa market kasi yon. But that one is for my personal use, saka my personal guidelines para doon sa mga tao ko, doon sa aking office and farms, pati doon sa mga satellites ko. Tomorrow pala na magbablog ako sa one of my satellites at Bulacan. So, abangan nyo rin yun para makita nyo yung mga nandun natin. So, guidelines po namin to. This is my concrete guidelines, no? Alamin din natin kung ano nga ba ang vitamins and minerals, no? Saka yung function. So, may mga ilan akong babasahin sa inyo, pero ibibigay ko rin sa inyo for hands out. Nandito yan. So, tingnan nyo na lang. So, vitamins and minerals, ito ay mga organic compound, tatagalogin ko na lang. Vitamins and minerals, ito yung mga organic compounds na ginagamit ng katawan natin in a small amount, no? Para mag-develop o para sa iba't ibang klaseng metabolismo. Kasi bawat isang suplemento, metabolismo yan na counterpart o partner na yun yung mag-i-enhance sa kanya para maging useful things. So, yan yung mga basically yung mga metabolic process na yan, no? Yan yung tumutulong sa katawan natin at ng alaga natin, no? Para mabilis nyo maintindihan, para maging healthy at functionable. Functionable all the organs. Okay? Kadalasan, ang mga bitamina at minerals natin ay nakukuha natin sa kinakain pa lamang. Meron na. Secondary ang supplement. Okay? Nakakasama ba ang sobra? Yes! Ang excessive use of vitamins and mineral supplements, nakakasama po yan. Pag hindi nyo alam kung kailan kayo dapat magsusunod. Ayan yung tinatawag na nasusunog na sa suplemento. So, kaya kapag nagkamali kayo, anong nangyayari? Diyan na nagkakaproblema ang inyong mga alaga. Nandyan yung nag-early off. Nandyan yung biglang mananamlay. Nandyan yung hindi na nagtunaw. Nandyan yung kung ano-ano ng katamlayan. Kasi nga, instead na mapaganda ninyo, ang purpose ninyo ay nauuwi sa tragedy. Tandaan ninyo, ang maliit na kaalaman na inyong ipinagmamalaki ay nakakalason kung hindi nyo kayang tawag dito, i-guidelines ng maayos. So, itong video na to is para for correctiveness.
and awareness ng nakakarami. So, hindi ko pinopromote yung sarili naming produkto, no? But this one is to enlighten everybody. Kayo mismo makaka-develop kayo ng sarili niyong programa once na marinig niyo ang videos na to. So, marami kasing function ng mga vitamina, no? So, ito binabasa ko na yung one of my guidelines in my book. Kaya nga, gaya ng sabi ko nga sa inyo, may sasample ako sa inyo. Sabi kasi nila kapag maganda ang suplemento natin, maganda ang power and energy. Sabi ko nga sa inyo, secondary lang yan. Kasi ang suplemento, kaya nga, micrograms ang nire-ratio sa kanya because of certain amount na kailangan lang ng katawan. Gaya nga ng inuulit-ulit ko sa mga previous videos ko, so 100%. Pero only 30% lang ang ipaprocess ng katawan nila dahil yun lang ang kailangan, the rest ay waste. Sana pupunta sa dumi nila, niwe-waste na ng katawan nila. Kaya kailangan, masigurado natin kung ano yung kanyang gagamitin lamang. Kadalasan kasi, ang energy, no, ang nutrients kasi, o yung mga vitamins na binibigay natin, hindi yan ang source ng energy. But, iyan ang tumutulong para magkaroon ng tinatawag na energy development ang katawan sa pamamagitan ng pagpapaganda ng absorption ng carbohydrates, protein, fat, at etc. na yun naman ang nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng magandang development power ang ating alaga. So, it means may connection ang inyong suplemento sa kanilang kinakain. Okay? So, hopefully, tawag dito, nasasabayan nyo ako, no? Meron kasing difference, no, na iba't ibang vitamina na kailangan ng katawan ng alaga natin. This one is 13 kinds. Yan talaga yung complete sets na kailangan ng kahit tao, no? Kahit tao, kahit hayo. 13 kinds of vitamins. At 8 dito ay nanggagaling, no, sa isang pamilya. Ang B-type vitamins. 8 yun. At isa sa 8 na yan ay oil-based. No? Fat-soluble. That is the B12. Kaya meron tayong nakikita na tinatawag na B-Com+/B12. Tama po yun. Pero po yun, yung plus na yun ay oil-based yun. Hindi ibig sabihin pag ininom mo yun, ay puputok agad yun. It took time. It's around 7 to 10 days bago maiprocess ng katawan yun. Pasok ba yun kapag ginamit natin sa condition? Yes! That yung certain amount na yun, kahit yung isa lang ang mag-activate on the day of 21st in your event day, functionable na po yun. The purpose of that ay yung magpapatikerness ng texture of blood. Dugo. Pag maganda ang texture and thickness niya, maganda ang counts ng red bloods. Kapag maganda ang counts ng red blood, maganda ang pasok ng hangin. Okay? So, doon pa lang sa sinabi ko, alam nyo na talaga ang kailangang pundasyon sa paghahanda. The B group. So, kaya tatalo na tayo, no? Doon naman sa papaliwanag nating supplement, no? Ito yung katanungan kasi ron eh. Ano yung, di ba yung pinost ng tao ko is knowing type of supplement which is regimental and condition and their use, no? So, nabanggit na natin. Yung difference between the full oral, injectable, so ito na. Babanggitin ko na rin mamaya. Tapos, huling-huling na yon, babalik rin natin. Sunod-sunod rin lang natin. Then, ano yung mga base supplement na kailangan natin? Base sa
na pag-uusapan. O, ito nga yun, yung isa, no? This is the conditioning. Sa nabanggit ko kanina, malinaw at maliwanag na nakailangan natin ay ang pundasyon ng B. B class. Well, yun. Out sa 13, 8. 8 ay galing sa pamilya ng B class. So, yun na yung pundasyon. Yung iba, additive and intake. Nakukuha yun sa iba na suplemento. So, ano-ano nga ba yung 4 major na kailangan lang ng alaga natin during preparations, na? Pero gaya na sabi ko sa inyo, take consideration the vitamins and mineral deficiency kung ang mga alaga natin ay matagal na hindi naka-intake niyan, idaan nyo muna in process of pre-con o pre-pre, yung pre-con terms natin yan sa mga alaga natin. It's a matter of huwag kayong magmamadali. It's very tawag dito delegates yung kalagayan ng nasa pre-con. Kasi depende nga yan sa observation nyo. Sometimes it took only 30 days to 90 days. Sometimes it took around 30 to 180 days. So, depende yan sa observations niyo. So, kailangan may technical team kayo o may technical personnel kayo na naka-assign lang dyan para sa monitoring. Okay? So, since yung 4 major class o yung 4 major na kinukonsider ko sa paghahanda, which is kailangan ko ma-develop ang good appetite. Kasi may karugtong yan. Pag maganda ang appetite, maganda ang nutrients absorption, maganda ang vitamins and mineral absorptions. Kasi gaya nga ng paliwanag kanina, talo na naman tayo, magka-partner lang si suplemento para doon sa kanilang kinakain na pinapasok, para yon ang i-develop nila into good matter. So, ano yung kailangan mo? Appetite booster, appetite enhancer. Na maganda ang appetite nila during sa paghahanda, maganda ang development ng kanilang nutrition and vitamins absorption. So, yun yung number one, consideration. Number two, consideration is blood food para maganda ang blood flow. May tinatawag tayong janitor ng mga ugat, no? Cleaners, vein cleaner. Isa yan sa kailangan. So, dalawa na. Ang pangatlo, syempre, i-develop ang good oxygenation level ng kanilang katawan. Pang-apat, muscle and bone developer. Okay? So, sa apat na considerations na yan, ano ang magandang ibigay? Siyempre, ang beef family. Pag ikaw ay nagbibigay ng suplemento ng BCOM, no? Siyempre, pagagandahin yan ang appetite and pagagandahin yan ang digestive system ng ating alaga. Ang katumbas naman nun ay magandang absorption ng mga minerals at vitamins sa kailangan natin. Kapag maganda yon, kaganda rin syempre ang development ng kanilang bones and muscles dahil magkakaroon sila ng mass. Dahil kapag maganda ang bone and muscle developer nila, syempre gaganda ang blood flow nila. Ano? Kasi lilinisin nga ng, kasi natural cleaner ang B vitamins, no? Para sa mga ugat at pagpapaganda ng blood flow. Syempre pag maganda ang blood flow, gaganda ang oxygenation level. Di ba? So, nagdudugtong-dugtong na sila sa single formula pa lang. But sabi nga, 13 class ang kailangan natin. Siyempre, may mga backup yan. So, sa pagpapaganda ng pagpapa-enhance, no, ng kanilang oxygenation level, kailangan tulungan natin ng baga na makayanan yung kwersa ng hangin na kailangan nila dahil gumandang ang takbo eh. Siyempre, dahil pumupersa ang baga, nag-e-exert tayo ng exercise also. Sinasamantala natin yun. So, may muscle po ang organ. Nai-stress ang muscle din ng katawan. Especially pati mga bone. Anong kailangan nilang suplemento? D, amino acid. Ang amino acid ay nanggagaling po sa B15. No? Ang B15 kapag na-develop po kasi magiging amino acid pa yan. Pag naging amino acid pa yan, yun po yung i-absorb ng katawan
to useful benefits para i-remove lahat ng namumuong lactic acid, mawala yung kanilang pagka-cramps, paninigas ng mga kalamnan, no? Yung mga ligaments na na-injured o na slight na stress ay pinagagaling agad. At ang amino ay isang uri ng bitamina na tumutulong sa muscles ng baga. So, pag maganda ang muscles ng baga, maganda ang functions ng kanilang oxygen level. So, yun po yung isa. Siyempre, mga kasama, para makumpleto natin yung 13 requirements na yan, kailangan natin magbigay ng complete vitamins. From A to Z, samahan nyo na with minerals. Back up po yun. Kasi naglo-loss sila ng daily event nila, naglo-loss sila ng bumababa yung capability nila ng restoration sa mga vitamins from B. Sinasalpakan naman natin sila to complete ng secondary vitamins. So, tatlo nga lang ang kailangan, di ba? So, other kind of supplement is a food type pill supplement na pwedeng makatulong mga food grade. No? So, marami dyan. Pero yung sa atin, tatlo lang. Kaya lang naman tayo nagbibigay ng tinatawag na recovery pills para kapag sobrang stress na nila, makarecover sila ng mabilisan. Dahil gaya na sabi ko sa inyo, bumabagsak ang storage ng kanilang kinakailangan na vitamina, minerals. Pag bumabagsak yun, naglolos sila ng appetite at nagbabalik lang po ang appetite nila kapag nagkaroon ng magandang restorations o yung tinatawag na pahinga. So, kaya yun po ang primera na kailangan ng alaga. So, tatatlo, apat nga lang eh. Sabihin mo ng lima. No? Lima ang gagamitin mo. Kasi, may tinatawag pa tayong mga pang cleansing. Yung cleansing na yan, secondary lang yan. O, yan yung mga pang preparation para totaling malinis. Walang harmful, toxic chemicals nang mahalo sa katawan ng alaga natin para nga mas maganda yung pasok ng suplemento. So, napakahaba ng explanation, mga kasama, di ba? Pero, nagtutugma-tugma. Shortcut ko na lang, mga kasama, no? Para nang sa ganon, mas mabilis niyong maunawaan. So, yung iba namang terminology kasi malalim na masyado, so baka hindi niya maunawaan. Dito na tayo sa pinakamabilis niyong maunawaan. Sir, naka-prepared ka nan. Handang-handa na yung katawan. Sa oras ng event, ano ba yung tinatawag na regimental? Nakakasama po ba yan, sir? O pwede ko bang ihalo yan sa iba? Oo naman, kaya nga tinawag na regimental. Ang regimental, ito po yung armas. Ito po yung mga immediate need natin na tutulong para ma-maintain natin yung ginawa natin sa 21 days na sinaya. Gusto niyo bang masayang yung 21 days na yan? O ma-preserve ninyo yung paghahanda nyo ng 21 days na yan sa oras ng event? So, ang tutulong sa inyo para ma-preserve na yon is yung regimental. This is mga fast-acting supplement na ora mismo pagkabigay mo, segundo minuto na epekto. Okay? So, papakilala ko sa inyo. Ito, sariling line namin ng product to. So, unahin na natin. May bago kasi, no? Ito, matagal ko nang gamit to. Pero doon sa mga student ko, nakikita niya naman yan. Yung mga student ko noon. During kasi meron kaming group chat, no? May GC kami. Doon, pinapakita ko kung paano ako actual na nagpo-point ano yung mga ginagamit ko. So, ito yung isa. So, this is the C-glucose. C-glucose, mga kasama. Gaya na sabi ko nga sa inyo, through absorptions ng requirement of food, yun ang dinidevelop ng mga supplement para maging source of energy and power. During the pointing period, no, ang manok natin, anong una bang nauubos sa kanila? Na dapat minimaintain, di ba, ang energy nila at ang kanilang tubig sa katawan. By using this one, in every 2 hours, I give 3 to 5 drops of this. Ito yung nagiging artificial food intake nila para i-develop yung pumasok na to. Ito yung papasok. Para ito ang i-develop nung kanilang supplement na intakes, no? Para maging source of energy and electrolytes. Ito yung unang tumutulong. Ngayon,
Since nagkakaroon ng stress ang ating alaga, tumataas yung kanilang stress during the pointing period na dahilan nagkakaroon sila ng hold, no? Yung kinain nila, yung mabagal tumunaw kasi due to stress nga. Gaya nga nasabi ko sa inyo, ang good function ng katawan ay nakukuha sa maayos na pahinga. Dito lumalabas yung ating pink serum. Ang pinaka-safe na paggamit ho nito ay kada magpipitik ako o kada magbibigay ako ng solid intake o nakikita kong nai-stress na sila, umiinit ang mga paa, no? Nagbibigay ako at least 10 drops. Ito naman po, ang epekto naman nito ay meron po itong active ingredients na nagpapakalma ng katawan, nagpapa-relax para sila ay maging relax, more on relax sila. So nagpapakalma. Ang sobrang kalma naman po sa manok, okay lang yan as long as na may activator ka para magising naman sila. Once na kumakalma sila, pati mga organs and everything nila, mga pati muscles nila ay kumakalma. So nagkakaroon sila ng kalmadong pakiramdam dahil kapag may kalmadong pakiramdam sila, sigurado makakapagpahinga sila uli at mamimaintain nyo yung dapat nyong i-maintain. Siyempre, namimaintain natin sila sa papitik-pitik, no? Pero iba yung may source talaga para maibalik mo yung 100% genuine power. Dito po lumalabas yung maximum drive. Ito ay level 2 enhancer. Tawag nila rito sa iba ay wag natin banggitin, bawal yun. Basta yung D pills na yan, no? Pero ito, iba ho ito. Enhancer din ho ito. Pero high protein, high carbo, high fats, no? Ang load nito. Once 2 hours before the event, binigyan mo na ito, easy dissolve ho ito. In just 30 minutes, i-absorb ng katawan nito dahil minimal ang kain nila, di ba? Ito ang isang pills nito para silang kumain ng 2 times feeding. Katumbas nito. Ngayon, 1 hour before, bibigyan mo uli ng isa. So, dalawa na, di ba? Para ang pasok nila ay para silang kumain ng 2 days straight. So, yung search ng 2 days nilang yon, immediately binigay mo sa kanya ng biglaan para ibalik yung kanyang lakas, energy at power. Siyempre, kapag nasobrahan ka, di ba, sa kain, ang pakiramdam mo ay medyo mabigat. Medyo inaantok-antok ka pa dahil may epekto ka pa rin ng pampakalma. Doon po ang kaimportantihan ng meron kayong level 1 enhancer, which is the blue serum. 10 drops, sigurado ko po sa inyo sa 4 na oras na epekto nito ay gising na gising ang mga alaga niyo. So, yun ang pinagkaiba, no? Ang suplemento na paghahanda ay parang pundasyon yan. Ang suplemento sa pointing day o yung araw ng event ay ito yung mga immediately na armas ninyo. Sasakyan, ang langis, ang preno, no? Ang mga fluid, washer and everything, radiator. Bago ka bumiyahe ng malalayo, yan ang kinukondisyon mo. Dahil yan ang pundasyon mo, lalo't gulong. Ilan ang gulong? 4. Ito ang higit sa lahat na pinakapundasyon ng sasakyan. Para mabilis niyong unawain. Dahil ang mga makina, isa-isang parte lang yan. Pero ang gulong, 4. At ito yung nakalapat, no? Ito yung gagamitin niya, usually, sa labanan niya sa kalsada. 4 na gulong. Kaya kailangan bago, kargado ng hangin. Ano yung mga kailangan mong bitbitin para sa pagbiyahe mo, may kasangga ka. Number 1, syempre, yung emergency vulcanized kit, panghangin, tools, no? Coolant, brake fluid, flashlight. Yan naman po yung tinatawag na regimen o yung armas mo, katulong mo. O wag na ho kayong maligaw. Napakaliwanag na ho ng paliwanag kong yan. Pag hindi nyo pa ho nakuha yan, ay hindi ko na ho alam kung paano ko pa ipapaliwanag ang iba. Kaya mga kasama,
mas masarap po yung magsabi ng totoo at pagsasama ng maluwag. Kaya mga kasama, hinihiling ko pa rin sa inyo, suporta ninyo. Sigurado pag lumabas na naman to o meritong paliwanag kong ito, sigurado, hindi ko lang masasabi 100%. Baka tayo ma-report na naman o actually, suspended pa nga ako for 19 days sa main account ko. Yung page ko, kaya lang ako nakakapos, sinihiram ko po yung account ng aking admin, na which is si Ken Manyosa, no? Siya kasi hindi siya suspended dahil admin lang siya . Pero yung may-ari ng main account yun na kasuspende. Kaya nga po hindi kami makapag-share na ngayon . Sa iba't ibang groups, no? Only on my wall nakakapag-post. So, dahil mahirap talaga pag nagsasabi ka ng totoo, maraming nagagalit. Ganun yata talaga sa industriya natin. Pero mga kasama, hanggat nandito si Mr. Natural, asahan nyo, ang gabay natin ay hindi matatapos sa kada araw. Kaya nga ho, tayo ay maglalabas na naman ng mga episode na Lakbay Aral para naman sa ganon, ma-feed up ko naman kayo ng kakulangan ko nung ako ay nawala nung mga taraang pandemic. So mga kasama, muli, sana nakapulutan nyo ng magandang kaalaman, idea, solusyon at sagot, no? Ang programa na naman na ito, itong live na to, itong videos na to. Kaya mga kasama, hanggang sa muli, hinihiling ko po na suportahan ninyo po patuloy ang page ko on Bilibili, YouTube and Facebook. Huwag niyong kakalimutan po yan, mga kasama. So hanggang sa muli, mga kasama, magsama-sama ho tayo sa mga susunod na episode. Ako'y magpapasalamat na at magpapaalam. Kaya muli, ito po si Mr. JRB, ang Mr. Natural ng Pilipinas. Maraming salamat po, mga kakumpadres. Magandang araw po, hanggang sa muli.